mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa, hatid sa inyo ng Moment of Romance. Naranasan mo na bang magmahal ng buong puso sa isang taong akala mo ay totoo sa'yo? Naranasan mo na bang ibigay sa taong yon ang lahat-lahat? Ngunit sa huli ay malalaman mong isa pala siyang manloloko. Ako nga pala si Andrews, hindi ko tunay na pangalan. Wala naman akong hihilingin pa sa mundo kung hindi may isang taong nagmamahal sa akin ng buong puso. Dahil wala na akong magulang o kamag-anak na malalapitan. At tanging sarili ko na lang ang aking kinakapitan. Bata pa lang kasi ako ay namatay na ang magulang ko at hindi na sila nakilala. Wala rin akong kapatid at tanging tiyahin ko ang nag-alaga sa akin. Ngunit nang magbinata ako ay pinalayas ako nito. Malaki ang utang na loob ko kay Tita Marie dahil siya ang nag-alaga sa akin. Ngunit dahil sa isang engkwentro ay nagbago ang lahat. May anak itong dalawa, si Jack at Moira. Si Jack ang bunso at kaedad ko lamang. Ngunit kahit na magkaedad kami ay kailanman hindi kami naging close sapagkat parati itong galit at naiinis sa akin. Ang nanay kasi nito na si Tita Marie ay parating natutuwa sa tuwing napapasama ko sa top sa klase. At nung mag-high school ay na-honor pa. Kaya naman, masayang-masaya ang tiyahin ko sa achievements na nakuha ko. At wika pa nga niya ay, nagmanaraw ako sa nanay ko na kapatid niya. Dahil magaling din daw ito sa klase. Aniya pa ay kamukha ko rin ang nanay ko. Tuwing pinikwentuhan ako ni Tita Marie tungkol sa nanay ko, ay natutuwa ako at nakikinig sa kanya. Ito naman ang naging sanhi ng nabuong selos kay Jack na dinala niya hanggang sa magbinata kami. Merong babaeng napupusuan si Jack na parati niyang nakwento kay Tita Marie. Nung panahon na yun naman ay meron akong nobya, si Rain. 4th year kami nung panahon na yun at kaklase ko si Rain. Samantala, magkaiba naman kami ng eskwelahan ni Jack. Dahil sa private ito nag-aaral, gawa ng nasa ibang bansa ang asawa ni Tita Marie na si Tito Chris. Kaya maangat sila sa buhay. Ako naman ay kumikita ko ng pera sa pagtatrabaho sa Sabado at Linggo. At ang kalahati ng kinikita ko ay minsan ay ibinibigay ko kay Tita. Ngunit parati nitong sinasabi sa akin na itabi ko na lang daw ang kalahati na yon. At pagdating ng araw ay kaya kong suportahan ang sarili ko. Ginawa ko naman. Mabait talaga si Tita Marie sa akin. Ang ganda talaga niya, Ma. Bukas ay bala kong magpakilala sa kanya. Liligawan ko siya, Ma, at ipapakilala sa inyo. Ani Jack sa nanay niya. Ngumiti naman si Tita Marie sa anak. Hay nako, sige nga, ipakilala mo sa akin. Pero dapat kapag kayo na. Ang sabi ni Tita. Sabay bumaling sa akin ang ginang. Ikaw ba, Andrews? Kailan mo ipapakilala sa amin ang nobya mo, ha? Akala mo ba, hindi ko nabasa yung love letter sa kwarto mo? Ang sweet nyo, naalala ko tuloy yung Tito Chris mo. Lagi ko rin binibigyan ng love letter. Ani Tita na siyang ikinainit ng pisngi ko. Tita? Binasa niyo po? Nahihiyang tanong ko.
Humisi naman ito sa akin. Sus, huwag ka nang mahiya. Okay lang na magnobya kayo. Pero dapat gawing inspirasyon ha. Mag-aaral kayong mabuti. Lalo ka na Jack. Sabay baling nito sa anak na ngayon ay masama ang tingin sa akin. May girlfriend ka na? Haha, baka mamaya mukhang palengkera ha? Sabi ni Jack. Noong mga oras na yon ay hindi ko maiwasan na hindi mainis sa sinabi niya. Kumuyom ang kamao ko at kunot noong hinarap ito. Anong sabi mo? Paano mo namang nasabing palengkera ang girlfriend ko eh hindi mo pa nakikilala? Singhal kong sabi. Napaatras ako nang dungguli nito ang braso ko. Bakit? Sa tingin mo may papatol sa iyong kasing ganda ng nililigawan ko, ha? Makikita mo. Sige, dalhin mo rito nang magkaalaman. Nangaasar na sabi nito. Kinagat ko na lamang ang labi ko. Pinipigilan ang sarili na suntukin ang pinsan. Nang mawala na si Jack ay lumapit sa akin si Tita Marie. Hayaan mo na. O siya, sabihan mo ako kung kailan bibisita dito si Rain ha? At ipaghahanda ko siya. Nakangiting sabi ni Tita. Tumango naman ako sa kanya. Kaya naman, nang makasama ko si Rain ay sinabi ko kaagad sa kanya ang nais ni Tita. Babe, gusto ka raw makilala ni Tita eh. Okay lang ba sa'yo? Tanong ko dito. Mumuso naman ito at aktong nag-iisip. Sure ka ba, babe? Ang tanong niya. Tumango naman ako. Oo naman. Matagal na nga kitang gustong dalhin sa bahay eh. Ayaw mo naman. Tsaka, kilala naman ako ng mami at daddy mo. Sabi ko. Nahihiya lang kasi ko, Andrews. Paano kung hindi ako magugustuhan ng tita mo? Kasi, yung best friend kong si Erica, ayaw sa kanya nung mami nung boyfriend niya. Tapos, pinag-iwalay sila. Malungkot na anito. Ngumiti naman ako sa kanya. I already told you this multiple times, babe. Sobrang bait ng tita ko. And I swear, she's gonna love you. Sabi ko sabay hawi sa buhok nitong humaharang sa mukha niya. You are so beautiful, Rain. Not only beautiful outside, but also on the inside. Your parents raise you well and kind. I am sure Tita will love you as I do. Tsaka, you are the first girl I want to introduce to her. Nakita kong kumislap ang mata niya sa sinabi ko. Kaya naman, hinalikan ko ang pisngi niya. I love you, Andrews. Bulong niya. I love you too, Rain. I said, then kiss her lips. Our relationship was so beautiful. It was my first relationship at hindi ko yun makakalimutan. Pero hindi ko inaasahan na ang pagpapakilala ko sa kanya kay Tita ay may hindi magandang kahihinatnan. Biyernes. Nagpaalam sa akin si Ray na nagpapasama sa kanya ang kaibigan niya na si Michelle para ayusin ang grades nito dahil sa ilang araw na absent. Gusto ko sana siyang hintayin at samahan. Ngunit sinabi niya sa akin na huwag na at nahiya ang kaibigan nito sa akin. Kaya naman umuwi na lang ako at sinabing mag-text na lang kapag pauwi na siya. Palabas ako ng gate nang mapansin ko ang isang pamilyar na mukhang animoy may inaabangan. Napakunot naman ang noo ko. Ano ang ginagawa mo dito, Jack? Tanong ko sa pinsan na hindi inaasahan. Shhh!
Nagkataon nga naman oh. May inaabangan lang ako. Masungit na anito. Napakibit balikat naman ako at naglakad na pa uwi. Pagka-uwi ay kaagad akong nagmano kay tita at sinabi na tutulungan siya sa pagluluto. Dahil kay tita ay nagkaroon din ako ng interes sa pagluluto at natutuwa ito kapag nagluluto ako. Sige nga iho, ikaw na muna magtimpla at aasikasuhin ko ang labahin. Napakalakas magbihis ng mga pinsan mo eh. Napapailing na sabi ni tita. Tumango naman ako. Sige po tita, ang sagot ko. Sakto nakakatapos kong magluto nang marinig kong kumalabog ang pinto. Pagsilip ko naman ay nakita ko ang nakabusangot na pinsan ko na animoy bad trip na bad trip. Nakakabwisit naman oh. Inis na sigaw nito. Tuloy ay napasilip si tita. Si Jack ba yon? Tanong nito. Tumango naman ako. Kaagad na nagpuna si tita at nagtungo sa sala kung nasaan ang anak. Ano ba ang nangyayari sa'yo na bata ka? Bakit ka nagdadabog? Ha? Nakapamewang na tanong ni tita. Hay naku ma, huwag niyo na nga akong sermonan at hindi maganda ang araw ko. Inis na anito. Eh bakit naman? Tanong ni tita. Sino ba naman ang hindi maiinis? Magpapakilala pa lang sana ako sa babaeng nagustuhan ko, tinanggihan na ako. At nangyayain ko siyang lumabas, ay sinabi ba naman sa akin may boyfriend na siya? Eh kung may boyfriend siya, bakit di niya kasama? Nagsisinungaling lang siguro yun, hindi ba ma? Napabuntong hininga naman si tita at naupo sa tabi ng anak. Anak, kung hindi ka gusto ng isang babae, hindi mo kailangan magmaktol ng ganyan. Paano kung may nobyo na tunay naman talaga? At alam mo, sa ugali mo, ay hindi ka talaga niya magugustuhan. Kaya, kung gusto mo siyang ligawan at kilalanin, padalhan mo ng bulaklak, makipagkaibigan ka sa kanya. Ang payo ni tita. Napangiti ako sa pinayo ni tita dahil ganun rin ang naging payo niya sa akin kahit na nung panahon na yung wala naman akong interes sa pagkakaroon ng nobya. Not until I met Rain. Kaklase ko ito at matagal ko na siyang kilala. Ngunit kahit kailan ay hindi kami nag-usap. Not until makasama ko siya sa groupings. At dito nakilala ang dalaga. Marami ang nagkakagusto sa kanya. Ngunit hindi siya basta-basta na nagkakagusto o papatol sa manliligaw sa kanya. Kahit na ako ay hindi rin ako basta-basta nagkakagusto sa isang babae. Oo, may crush ako. Ngunit hanggang doon lang yon. Hinahangaan ko dahil sa kabutihan. O di kaya ay minsan dahil nagagandahan ako sa kanila. Kaya naman, nang makilala ko si Rain ay noon pa lang ako nagka-crush sa kanya. Ayaw ko sanang malaman niya. Ngunit habang tumatagal ay nahuhulog ang loob ko sa kanya. Kaya si Tita Marie ang nilapitan ko at tinanong ko kung ano ba ang mga hilig ng babae. Siyempre, nagpalusot ako sa kanya na hindi yun sa akin, na may kaibigan lang din na nagtatanong. Ngunit, dahil sa isang araw na nangyari, tila may hindi inaasahang nangyari. Well, malalaman niyo po yan sa susunod na kwento ng buhay ko. Sana po ay abangan nyo pa rin ito sa susunod na araw. Ang inyong tagapagbahagi, Andrews. Shout out po muna sa mga nag-comment sa mga nakaraang videos.
sana po ay may napulot kayong aral sa story ng ating sender. Naway na-inspire kayo sa story na napakinggan nyo. Para lagi po kayong updated sa mga new videos, huwag kakalimutang mag-subscribe at hit ang bell button sa aming channel. At sa mga listeners na gusto ibahagi ang kanilang kwento ng buhay, maaari nyo ipadala ito sa aming email address na momentofromance25@gmail.com.